Good morning everyone. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel Camio po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Ngayon pong umaga, welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Dalangin po ng aking puso na datnan po kayo ng pamamahayag na ito na kayo pong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Kung kami naman po ang inyong tatanungin sa awa at biyaya ng Diyos, maayos naman po ang aming kalagayan. Sa umaga pong ito, ang atin pong pag-aaralan ay pinamagatan ko pong Focus on God's Revealed Will. Ayan. So may binabanggit po si Apostol Pablo sa aklat po ng Roma chapter 12 verse 2. Ganito po ang sinasabi ni Apostle Paul. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then, you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Sa isang talata pong ito, punong-puno po ito ng napakagandang paalala sa mga mananampalataya. Punong-puno po ito ng paalala hindi lamang po sa mga mananampalataya during the times of the Apostle Paul sa Roma, kundi maging sa panahon natin ngayon. Have you ever wondered what God's will is for your life? Have you ever wondered, ano nga bang kalooban ng Diyos para sa akin? Alam niyo po mga kapatid, iyan po ay laging katanungan ng bawat isa sa atin. Sa bawat umagang gigising tayo, magsisimula tayo ng bawat araw, tayong mga mananampalataya ay hinahanap natin kung ano ang magiging kalugod-lugod sa Diyos. At alam niyo po ba mga kapatid, ang matagpuan natin kung ano yung kalooban ng Diyos at masunod natin yung kanyang kalooban, ito po ang magdudulot sa atin ng fulfillment sa bawat araw. Darating po yung mga panahon sa buhay natin na para bang pagdadating ng hapon na tayo po'y magpapahinga na at ilalatag na natin yung ating mga katawan sa higaan, para bang napakaraming bagay na hindi natin na-accomplish. Para bang ang daming unfulfilled things sa buhay natin na we should have done pero hindi natin po nagawa. So may mga pagkakataon po na we felt disappointed, na po nagiging cause po ito ng mga alalahanin, minsan humahantong pa ho ang mga bagay na ito sa depresyon. Pero alam niyo po ba mga kapatid, ang sabi ni Apostol Pablo, pag nasumpungan daw natin yung God's will, yung kanyang good, pleasing, and perfect will, napakabuti po nito mga kapatid. At ito po mga kapatid, ang isa sa layunin ng buhay natin. Naalala niyo po ba nung Friday, ating pong tinalakay yung the chief end of men? The chief end of man is to glorify God and to enjoy Him forever. That is the chief, meaning the major, the ultimate, the most important thing that man will do in life. And that is to give God the glory. And to enjoy that God that we give glory to. Ngayon ang tanong, how can we give God the glory? We can give God the glory by being obedient to His will. Magkakaduktong po itong pinag-aaralan natin ito eh. At ang sabi ni Apostol Pablo, in order to find His will, no, and to test and approve God's will, ang dapat unang ginagawa daw, sabi ni Pablo, do not conform to the pattern of this world. Kasi if we are conforming to the pattern of this world, wala tayong masusunod kundi ang will ng world. Tama po mga kapatid? Kung ano yung conformity mo, dun ka susunod. Ito ang masusunod sa buhay mo. And if you are following the pattern of this world, you will be obedient. You will be obliged to obey the pattern of this world. Kaya napakaganda ng paalala ni Pablo eh. Be transformed.
The sad thing is we cannot transform our lives. It is only God who can enable us to transform our lives. And how is that possible? By the renewing of your mind. Yung pong word na renewing of your mind ay mahalagang makita natin dito sa konteksto ng aklat ng Roma. Kasi po mga kapatid, marami pong mga kapatiran sa Roma ay nadadala po sila ng iba't ibang mga aral at mga turo. Kaya napakahalaga po na ang concentration natin, ang laman ng ating mga isipan ay napupuno ng mga aral tungkol sa Diyos. At ito po yung nagtatransform. It is the Word of God. It is the wisdom of the Lord, the knowledge of the Lord from His Scripture. Kapag napupuno raw ang ating isipan ng mga bagay tungkol sa salita ng Diyos, natatransform tayo. Di ho ba? Linaw naman eh, oh. Ang sabi po ng Biblia, ang pananampalataya ay nagmumula saan? Sa pakikinig. Pakikinig ng ano? Ng salita ng Diyos. And as our faith grew, we became mature, or we become mature in our faith, and then we were able to know and distinguish the good and pleasing perfect will of God. Kaya, for most of us, the question rises to the surface at a particular given point in time or in any given point in events or time. Ang tanong natin, what is God's will for my life? Ano bang kalooban ng Diyos? Halimbawa, sa mga detalye ng buhay, sa pagpili ng asawa, sino bang boyfriend? Sino ba ang tamang boyfriend? Sino ba tamang girlfriend? Ano ba ang kalooban ng Diyos tungkol sa bagay na ito? Sa pagpili ng karir, paghanap ng trabaho, sa paghanap ng paaralang papasukan, sa pagbili ng bahay, pagbili ng ganito, kahit sa simpleng pamamalengke. Sa mga maliliit na detalye ng buhay, merong kalooban ng Diyos at merong hindi kalooban ng Diyos. Amen po ba? Tandaan po ninyo, ano man ang ating ginagawa, kahit nga po sa pagkain at kahit sa pag-inom, merong kalooban ng Diyos. Sa pagsamba, merong kalooban ng Diyos at merong hindi kalooban ng Diyos. Sa pagpili ng sosuotin, merong kalooban ng Diyos at merong hindi kalooban ng Diyos. Dahil kung ang damit na sosuotin mo, makapagpapatisod, ba't mo sosuotin? In any given action, ano man ang ating gagawin, may kalooban ng Diyos at merong hindi kalooban ng Diyos. Tama po ba? Kaya po, dahil sa bagay na ito, lagi nating hinahanap yung ano ang kalooban ng Diyos dito. At alam niyo po, ang mahirap eh, yung mukhang pareho namang tama. Hindi po ba? Mukhang parehas naman ang tama. Pero you need to choose. Alin dito yung higit na kalooban ng Diyos? Alam niyo po mga kapatid, pagdadating ng eleksyon eh, no? Di ba pag nag-eeleksyon, halos parehas naman yung qualifications. Maging sa mga church leaders, sa election ng church leaders, parehas naman yung qualification. Pwede naman to, eh, pwede naman ito. Pero ang tanong, hindi naman pwedeng dalawa sila. At naniniwala po tayo na merong isa doon na kalooban ng Diyos. Ngayon ang tanong, paano natin hahanapin yung kalooban ng Diyos? Di po ba? As we seek to know God's will, we often feel the tension. In a sincere desire to please Him and obey Him, we can sometimes walk in fear that we will make the wrong choice about details of our lives. Natatakot tayo na, naku, baka hindi ito yung will ni Lord para sa akin. At alam niyo po ba na marami nang tumandang dalaga dahil po hindi matiyak kung anong kalooban ng Diyos. Kung si Pedro o si Juan ba ang pipiliin kong maging boyfriend?
Kalaunan, parehong nawala si Pedro at si Juan. Because they are so afraid to choose. Dahil hindi nga po nila matiyak kung sino bang kalooban ng Diyos sa mga bagay na ito. Well, maybe my example are too extreme, pero alam niyo po ba sa buhay natin, maraming ganito. No? For some, obsessing over life's details leads them to make decisions in a clearly unbiblical manner and ways. Dahil po sa pagpipilit, sa sobrang obsessed na yung mga detalye ng buhay na ito yung maging tama ang kanilang desisyon, nagpipilit po sila, mga kapatid, na humanap ng ibang paraan para malaman kung anong kalooban ng Diyos. Alam niyo po yung iba, kung anong ginagawa? Kumukonsulta pa sa mga albularyo kung ano ba yung kalooban ng Diyos. Have you heard of that? Yung iba po, they go to signs and coincidence. Nakarinig po ako na pipili kung sino yung kanyang sasagutin sa dalawang manliligaw. Alam niyo po ang sabi? Lord, kung sino po ang una kong makita kinabukasan, siya po ang sasagutin ko. Can you imagine that? E ba paano kung ang lumitaw eh, hindi yun yung talagang bet na bet mo? Anong gagawin mo? O kaya naman, maghahanap ka ng trabaho, Lord. Pagising ko po bukas ng umaga at binuksan ko ang dyaryo, yung una ko pong makitang, doon po ako mag-a-apply. Ibinabase po natin yung kalooban ng Diyos at ang ating mga choices saan? On apparent signs and coincidence. Panginoon, pag umulan po bukas, hindi po ako tutuloy sa paghahanap ng trabaho. Can you imagine that? And other people swing to the opposite end, thinking God doesn't really care about the details of our lives, and because He doesn't care, no po, and doesn't care in our lives, He doesn't have a will for anything we do. But I would like to tell you this. In everything, as far as this life is concerned, merong kalooban ng Diyos. Sa lahat ng bagay sa buhay natin, merong kalooban ng Diyos. Sa mga choices na gagawin natin, meron doon ang kalooban ng Diyos. Kaya every time na napipili natin yung kalooban ng Diyos, jackpot yun. At tayo dapat bilang mga mananampalataya, yun ang pinipilit nating hanapin, hindi by chance, hindi by apparent signs and coincidence, kundi hinahanap po natin yun sa kanyang mga salita. And we can also assume, mga kapatid, God's will applies only to certain aspects of life. Halimbawa, sinong aking mapapangasawa? No? Ano pa ba yon? Saang trabaho ako maghahanap? At hindi kasali, no po, hindi kasali yung mga big things. Yung mga malalaki at major things ng buhay natin. Mali po tayo roon. Naniniwala po tayo na sa lahat ng aspeto ng buhay, may kalooban ang Diyos. In all things, we should acknowledge our utter dependence on God's sovereign plan. Saying, James chapter 4, verse 15, if the Lord's will, we will live and do this or do that. Naalala niyo po ba yung James chapter 4, verse 16? Sa verse 16, napaka-arrogant nung pagpapasya. Pupunta ika kami sa ganito, ganito ang gagawin namin, ganito ang aming isasakatuparan. Pero ang sabi ni Santiago sa James 4, 16, that is arrogance. Hindi mo alam kung ano mangyayari bukas, kaya sa dapat na mangyari bukas, isa lang ang dapat lagi nating iniisip. Gagawin natin kung anong kalooban ng Diyos. If the Lord wills, we will live and we will do this and that. Amen? But the biggest question, etong malaking tanong. Ang malaking tanong, Pastor Ruel,
How can we know if the Lord has willed something or not? Sinabi mo kanina, no po? Sinabi mo, Pastor, kanina na dapat sa lahat ng bahagi ng buhay natin, eh, hanapin natin yung kalooban ng Diyos. Ang tanong, paano natin yung hahanapin? How can we know if the Lord has willed something or not in our lives? Alam niyo mga kapatid, ito ang totoo. Sa buhay natin, meron lang namang isang kalooban ng Diyos. Amen? Meron siyang one will. Pero itong kalooban ng Diyos na ito are presented in two angles. Ewan ko po kung narinig niyo na po ito, no? Pero gusto ko lang pong ipakita ito. Na po, theologians discuss this. Na po, theologians believe that there are two aspects, two angles on the one will of God. The first one is His secret will, and the other is the revealed will. Ano pong ibig sabihin niya, Pastor Well? Iyan yung dalawang anggulo, mga kapatid, ng kalooban ng Diyos. Meron pong tinatawag na sikretong kalooban ng Diyos at meron pong tinatawag na hayag na kalooban ng Diyos. Ang problema ho natin dito, nagko-concentrate po tayo, nag-aabala tayo, masyado tayong obsessed, hindi doon sa revealed will ng Diyos. Masyado tayong obsessed doon sa secret will ng Diyos. Amen? Now, discuss po natin saglit yan. Una, the secret will of God. This is sometimes referred to as His hidden or decretive will. Refers to the fact that God is sovereign and He rules meticulously over all. Ang Diyos na ito na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na ito na may control ng lahat, ang Diyos na ito na walang pwedeng magturo sa Kanya, walang pwedeng mag-advise sa Kanya, Siya ang pinakamarunong sa lahat, nakokontrol ang lahat, alam ang lahat, ay hindi i-reveal ang lahat sa atin. Dahil hindi kaya ng utak natin ang utak ng Diyos. Naisip niyo ba yon? Kaya nga po sinasabi ng Biblia eh, yung kanyang isipan, hindi natin isipan. My wills are not your will. My thoughts are not your thoughts. My decree are not your decrees, saith the Lord. Ano po? Alam niyo po ba na nothing happens outside of His perfect will? Kahapon po, maganda yung mensahe sa Winnipeg Unida. Kung may pagkakataon po kayo, pasyalan niyo po yung Winnipeg Unida Christian Church Facebook page. Yung pong pananambahan namin kahapon ay akin pong diniscuss yung result of the trials of life. Ano po? Ano po ba yung mga resulta ng mga pagsubok ng buhay? At doon po mga kapatid, ay binigyan ko ng emphasis yung katotohanan na we will all experience trials in life. No one is exempted to that. Hindi lang natin alam kung kailan mangyayari, but it will surely happen. Because there is a sovereign God who works all things in accordance to His will. And nothing happens sa buhay ng isang Kristiyano nang hindi ayon doon sa plano ng Diyos. Kaya po, walang aksidente. No? Ito po ilagay natin, tayong mga Kristiyano, ilagay natin sa ating mga isipan. Walang aksidente sa buhay ng isang Kristiyano. Sapagkat ganun ang ating pananampalataya, ganun ang ating paniniwala, na ang Diyos natin sumusubaybay tapos biglang nagka-aksidente, ibig sabihin hindi ka sinusubaybayan. Tama po ba? Eh Pastor, paano kung nabundol? Di ba ba't aksidente tawag doon? Mga kapatid, kahit anong mangyari sa buhay ko, kahit mamatay ako, hindi aksidente yon. Ang tawag ko doon, plano ng Diyos. Some people who don't believe in God may look at it as an accident, but me, with my faith,
clinging unto God, I will always believe that it happened because it was planned by God. Amen? No? Minsan ba, mga kapatid, mahirap lang pong tanggapin ito eh. Pero nagiging maagaang po ang mga pangyayari sa buhay. Yung mga detractors, yung mga bashers, yung mga hindi nakauunawa, yung mga taong sayo'y naninira. Ngayon po mga kapatid, hindi ko na po ito tinitingnan bilang mga negatibong bagay, kung hindi isang paniniwala na hinahayaan, pinahihintulutan ng Diyos para saan? Para din sa akin. Dahil naniniwala akong hindi aksidente yan. Kahit na plano ng demonyo'y sirain ako katulad ng ginawa kay Joseph, the will of God will prevail. Hindi ko alam ang dulo, hindi ko nakikita kung ano yung nasa dako paraon, pero naniniwala ako merong sikretong will ang Diyos, kailangan ko itong panampalatayanan. Amen? So dapat natin itong tanggapin. Nothing happens outside of His perfect will. It is called hidden or secret because we don't know His will until it's come to pass. Like what happened to Job? Alam niyo po ba nangyari kay Job? Nagbabasa naman tayo ng Bible eh. Alam ba ni Job kung ano dulo? Hindi. Ngayon ang tanong, alam ba ni Job kung ano yung present? Hindi rin. Kaya kung magtatanong si Job, ang dami niyang tanong eh. Naku Lord naman, bakit naman sabay-sabay, sampu, bigla? Pwede namang isa-isa yung anak ko mawala. Pwede namang ngayon yung panganay, sa isang buwan yung pangalawa. Pero bakit naman biglang-bigla, sampu, sabay-sabay? Alam ba niya kung bakit? Hindi. Alam ba niyang papalitan ng Diyos ang kanyang mga anak? Hindi. Nagkawala yung mga ari-arian. Isang araw, biglang nilusob ng mga tulisan at magnanakaw, dalang lahat. Isang araw, biglang tinamaan ang kidlat, patay, hindi lang mga hayop, pati mga tagapag-alaga. Alam ba ni Job kung anong nangyayari? Hindi. Pero tayo, alam natin, di po ba? Kasi binabasa na natin kung anong pangyayari eh. Alam na natin na may pagkilos sa ibabaw at ang pagkilos na ito, opo, gawa ng kaaway, opo, si Satanas ang may likha, pero sino pong nagpahintulot? It is the sovereign will of God. Revealed to Job? No, it is secret to Job. Mapalad nga po tayo mga kapatid eh. Kasi sa atin, hindi na secret ito eh. It is revealed already to us by His words. Amen? Kaya, ano naman yung tinatawag na isa pa? Ano po? So, by the way, puntahan muna natin yung verse. Ito po yung Isaiah 46. Sabi po na Isaiah 46, 9-10. Remember the former things, those of long ago. I am God. And there is no other God. And there is none like me. Ano sabi ng verse 10? I make known the end from the beginning, from ancient times. What is still to come, I say my purpose will stand. And I will do all that I please. Now, may irereklamo ka ba sa Diyos? Gagawin niya kung ano ang maibigan niya. Minsan tayo, reklamo na reklamo eh. Ang dami nating sinasabi. Unfair ang Diyos. Pambihira naman. Pambihira naman mga kapatid. Ka naman magreklamo sa Diyos ng pagiging unfair. Eh, tanaw niya yung simula hanggang dulo ng buhay mo eh. Kaya nga ipinapaalala sa inyo ng Diyos, remember the former things, those of long ago. Nandun na ako, ako na ang Diyos nun, at walang ibang Diyos maliban sa akin. Ngayon, kung may iba ka pang Diyos na ginodiyos,
at meron kang ibang perception ng Diyos at ang Diyos mo parang genie in a bottle na kaskasin mo, ibibigay gusto mo, you have a wrong perception of God. And if you have a wrong perception of God, you have a wrong perception of God's will. Tama? Sabi ng Diyos sa verse 10, I make known the end from the beginning. From the ancient of times, I know what will come. At ang sabi ng Diyos, my purpose will stand. Now, the question is, who can stop that? Who can stop the will of God from happening? Ang tawag po dyan, sovereign, hidden will of God. And nothing will thwart the will of God. Tama? Pag kalooban ng Diyos, kalooban ng Diyos. Pag ayon sa gusto ng Diyos, walang makapipigil, mangyayari at mangyayari ito. Amen? So, yun po yung una. Ano po? Ano ang tawag? The secret, hidden, decretive will of God. Pangalawa, by contrast, meron pong tinatawag na God's revealed will. Ito ang problema. Merong mga bagay na revealed. Sinabi ng Diyos sa kanyang mga salita, isinulat sa Biblia na kanya ng kalooban. Kalooban na niya. Will na niya. Hindi na tayo pahihirapan. Hindi mo na kailangan ng, ano tawag doon, ng third eye to know the will of God. Hindi mo kailangan ng crystal ball to know the will of God. Hindi mo kailangan pahulaan ang guhit ng palad mo to know the will of God. Kung sino magiging asawa mo at kung ano-ano pa. Why? Kasi meron namang revealed word eh. May revealed will ng Diyos. Pero hindi ito ang concentration ng mga tao eh. For instance, look at some of the revealed will of God. It is the will of God for us to love our neighbors. Kaya hindi mo natatanungin yan eh, kalooban ba ng Diyos na ibigin ko kapwa ako? Ay nako, ang linaw-linaw sa Bible yan eh, love one another. Love your neighbor as yourself. Love your enemy. Revealed will ng Diyos yun. Tapos ano pa? Bridle your tongues. Act justly. Maging matuwid. Love mercy. Walk humbly. Those are revealed will ng Diyos. Hindi kailangan ng maraming paliwanag dyan. We know it's God's will that we not murder, we not steal, we not cheat, we not lie, we not slander, we not gossip or boast. Revealed yan. Hayag yan. Now ang tanong, how do we know? Because the Bible tells us so. He has told us in His word. Tama? You have your commandments. You have the Ten Commandments. Revealed word yun. Lahat ng yun, kapag sinunod mo, kalooban ng Diyos yun. Huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang mandadaya, huwag kang magsisinungaling, huwag kang maninirang puri. Eh di ba, kalooban na ng Diyos yun? At lahat pong yun ay magagamit mo para makapamuhay ng matiwasay sa mundong ito. Kailangan mo ba bang piliin kung papatayin ko yan o hindi ko yan papatayin? Kailangan mo ba bang hanapin ang kalooban ng Diyos doon kung ikaw ay maninirang puri o hindi maninirang puri? Kailangan mo ba bang hanapin ang kalooban ng Diyos doon sa pagsisinungaling o hindi pagsisinungaling? Ito po ang problema, mga kapatid. Lesson, we focus on God's revealed will. Kaya ito dapat ang unang gawin.
mag-focus tayo doon sa mga ipinahayag na na kalooban ng Diyos. Ito nga ang totoo eh, kung yung mga ipinahayag na na wala ng contention dapat na kalooban ng Diyos, hindi mo masunod. Yun pang sikretong kalooban ng masunod mo. Halimbawa, ikaw si Job. Wala kang kamuang-muang sa nangyayari. At sinabi sa iyo ng Diyos, ibinulong sa iyo, Job, tutuksuhin ka lang ni Satanas ha. Magtiis-tiis ka, Job. Mamamatay lahat ang anak mo, pero huwag kang mag-alala, ibabalik ko ang manganganak ka naman uli. Ikaw, na kinausap ng Diyos, inireveal sa'yo yung mangyayari, anong gagawin mo? Baka sabihin mo, Panginoon, tigilan mo ako. Huwag mong kukunin ang mga anak ko. Huwag mong babawasan ang ari-arian ko. Huwag mo kong sasalingin na at huwag mo kong bibigyan ng sakit. Di po ba mga kapatid? Kung yun nga revealed, hirap na hirap tayong sundin. Tapos ngayon, nagkukumhog tayo sa paghanapan ng sikretong kalooban ng Diyos. Bakit nga ba ganun ang tao? Kaya, ang pinaka-lesson po sa araw na ito, na una nating gawin, basahin niyo Bible, hanapin niyo yung mga ipinag-uutos ng Diyos ayon sa kanyang kalooban, at iyon ang sundin natin. Because ironically, we are prone to overlook God's revealed will and we are hyper-focused on His secret will. We often want to know God's hidden will for the future while walking contrary to what is revealed to us in the present. Instead, mga kapatid, we ought to diligently study, seek, and understand God's revealed will for our lives. And as we sit under good preaching, good teaching, good reading and studying and memorizing our Bibles in a covenant community in a church, every Sunday, we will grow in our ability to know God's revealed will. Ito ang malungkot eh. Nakasulat na nga sa Bible, di mo pa alam eh. Nakasulat na nga sa Bible, hindi mo masusunod pag hindi mo alam. Tapos masyado kang hyper-focus dun sa mga secret will. Mga kapatid, as we renew our minds, ayon po sa sinasabi ni Apostol Pablo, the Spirit of God will help us not only discern God's will, but also apply it to the circumstances and moments of our days. Amen? So, ang unang lesson, focus on God's revealed will. Pangalawang lesson, trust God's secret will. Yung mga hindi natin alam, yung mga hindi natin nababatid, katulad ni Job, pagtiwalaan natin ang Diyos. Sa aklat ni Job, mababasa natin na kanyang idiniklara na I know my Redeemer lives and He will stood before me, no? When times comes. Alam ko ang aking tagapagligtas ay buhay at kasama ko siyang tatayo pagdating ng araw. Sabi ng kanyang asawa, nako Job, sumpain mo na ang Diyos nang mamatay ka na. Hindi lang masabi ni Job, luka-luka kang asawa ka. Tatanggamin pa lang natin sa Diyos ang lahat ng mabuti. At yung hindi mabuti sa ating paningin, di nating tatanggapin. Mga minamahal na mga magulang at mga kapatid, sa mga bagay na hindi natin alam, wala tayong pwedeng gawin, kundi ang Diyos ay pagtiwalaan.
While we obey God's revealed will, we can trust in God's good providence. That as His secret will unfolds, He is working all things together for good to those who love Him. Romans chapter 8, verse 28. Binanggit ko na to kanina, walang aksidente sa buhay ng isang Kristiyano. It all works together for good to them who love Him. Whatever our days may hold, we can trust that the specifics are designed by a loving God for the good of our souls. Whether the decision of the moment involves choosing a career, choosing a spouse, or choosing what kind of tiles you will put on your flooring, even as simple as those choices, we can trust our sovereign God to order our lives for His glory and our good. 1 Thessalonians 4:3, ano pong sabi? Today and every day, the truth is clear, for this is the will of God, and that is your sanctification. The will of God is our sanctification. Tayo ay humantong sa kabanalan. And this means we can trust God's will even during trials. Sometimes, we think that sufferings can possibly by the Lord's will or cannot possibly the Lord's will. Ulitin ko po. Sometimes we think that suffering cannot possibly be the Lord's will. Eh, paano na lang yung kay Job? Paano na lang yung kay Joseph na ibinenta, nakakulong, pinagbintangan? Ano yun? Hindi ba lahat yun God's will? Hindi ho ba lahat yun ay plano ng Diyos? Ano po? Pero minsan, ang tingin natin, naku Lord, hindi mo to kalooban. Hindi mo layunin itong nangyayari sa akin. Opo mga kapatid, gusto ko pong sabihin sa inyo na lahat ng kasalanang gagawin natin ay may consequences. Lahat ng mga maling pagpili natin ay may consequences. Pero tandaan po natin mga kapatid, ano po? Mangyayari at mangyayari, ang kalooban pa rin ng Diyos para sa atin. Amen? So, after living in perfect obedience to God's revealed will, Jesus, on the night before His crucifixion, asked the Father 3 times if there was any other way for Him to accomplish God's plan to save people for Himself. Everything hinges on how Jesus would respond to God's perfect will. Jesus submitted Himself, saying, "Your will be done. Not my will, but your will be done." Mga kapatid, mga minamahal na mga magulang, to seek to know God's revealed will, be diligent in obeying it. Para masunod at makita natin ang hayag na kalooban ng Diyos, maging masuno rin tayo. Walk in holiness, pursue sanctification, love your neighbors, be generous with your resources, bridle your tongue, and worship God. Trust that God, in His providence, is working all things together for good. And remember that what is currently hidden will one day be revealed in glory. Amen? Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Ito po muli ang inyong lingkod, si Pastor Ruel Camia, para po sa Tinig ng Pag-asa. Magandang araw po sa inyong lahat.